Presidente Ferdinand Marcos Jr. mibisita karong adlaw diri sa probinsya sa Agusan del Sur. Usa sa iyang mga gisuta ang kahimtang sa mga apektado sa pagbaha diri sa probinsya o rehiyon. Samtang iyang gipasalig nga andam ang gobyerno sa mga posibleng epekto sa El Nino. Ano ang report? Pasado alas 10 sa buntag, miabot si President Ferdinand Marcos Jr. sa Prosperidad Agusan del Sur ug unang gisuta ang kahimtang sa ginatukod nga soil laboratory sa probinsya. Among laboratorio ang usa sa mga main project sa probinsya karong tuiga nga naglaom nga makatabang sa agriculture production sa mga mag-uuma. Sigon ni Agusan del Sur Governor Santiago Cani Jr., miabot sa 200 billion pesos ang structural budget nga ilang gibubo og laeng 100 million pesos alang sa ekipo sulod sa laboratorio. Magsilbi kini nga testing site para sa mga yuta sa probinsya aron masuta kung unsa ang mga angayang produktong agrikultura nga itanom sa mga local farmer. Based on sa resulta ng laboratory testing ay makapag-formulate kami ng tamang fertilization program kung saan malalaman natin kung ano ba talaga ang bagay o anong klaseng tanim ang pwede sa isang klaseng lupain. Hindi po tayo mag-a-apply ng kung ano-ano mang abono or pesticide kung hindi po tayo nagdaan sa soil testing ng mga lupa sa different areas sa ating munisipyo dito sa probinsya ng Agusan del Sur. Importante po na malaman natin kung ano ang kalagayan ng lupa na tinataniman natin. Kaya kailangan pag-aralan, kumuha ng sample, dadalhin niya sa soils laboratory at tuturuan at papayuhan ang ating mga magsasaka. Ito ang gagamitin ninyong fertilizer. Nagpahigayon sab og briefing ang Pangulo sa lideres sa Caraga Region sa epekto sa nasinating pagbaha. Gipasalig sa Pangulo ang tabang sa apektadong komunidad sa rehiyon. Gipangunahan sab sa Presidente uban ang Department of Agrarian Reform ang pag-apod-apod og e-titles og Certificate of Land Ownership Award ngadto sa kapin 2,000 ka mga mag-uuma sa rehiyon. Gi-turn over sab ang mga Certificate of Award ngadto sa mga nahimong farm-to-market roads o farm machineries o equipment nga magamit sa mga local farmer. Ligayang nagpapasalamat sa pamahalaan, lalo na sa Department of Agrarian Reform, sapagkat napabilis ang proseso ng pagpapatitulo ng aming mga homeland. Sumala sa Pangulo nga iyang gitutukan nga mapadali ang pagtrabaho sa DAR nga makatabang sa mga mag-uuma nga dugay na nag-antos aron mapanag-iyahan ang yuta nga ilang gitikad. Sa tuig 2023, gipasigarbo niya nga nakaapod ang DAR o gana sa sobra 90,000 ka e-title o CLOA. Receipt of titles declaring ownership of the land that they are already tilling. They must be unshackled from debt, freed from high cost of inputs, relieved of constraints that impoverish them. Hanggat baon sa utang ang ating mga magsasaka, hanggat nakasangla ang kanilang kinabukasan, hindi makakaahon ang buong bansa. Gipangandaman sab kuno sa panggamhanan ang posibleng epekto sa El Nino nga moigo ug makaapekto sa mga mag-uuma. Hindi may magandang hanap buhay ang ating mga magsasaka. Napakalupit naman kapag may sitwasyon na ang nagpapakain ng buong Pilipinas ay sila man ay hindi nakakakain ng mabuti. Kauban si Makoy Sempron og Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.